inyo mga chong at mga chang. Muli na naman nagbabalik ang inyong akit bahay. Afni-mazing travel buddy, and my name is Arnie. Isa na namang exciting na paglalakbay ang hatid ko para sa inyo. Pero bago ang lahat, recap lang tayo ng konti. Nagpadala tayo ng work at home kits para sa lahat. Gaya nito. Grabe, hanggang ngayon, saludo pa rin ako sa mga teams na sumuporta sa initiative na to. Shoutout sa inyo mga Lodi! Ngayong bumubuti na ang ating sitwasyon, it's time to slowly get back together and be Afni-mazing with the hashtag AfniFamAgain. So paano nga ba natin gagawin ang mga ito? Tara, samahan niyo ako as we journey back to Afni. Bago ang lahat, kailangan nating ibalik ang ating work at home kit sa Afni para maging production ready ang ating site. So mga ka-Afni-mazing family, double check if you have everything on your work at home kit and if all the items are working. Check out this list for your reference. Also, insulate monitors and the CPU with bubble wraps like this one, styrofoam, or cardboard for added safety when traveling. Ngayon ready na ang ating work at home kit? Tara na sa Afni One Felicity Center. Uy! Huwag niyong kakalimutang dalhin ang inyong vaccination card or certificate. At syempre, magmask lagi ha! We have a shared responsibility to keep each other safe sa office. First up is sanitation. Siyempre, safety matters dito sa atin. Para masigurado ang kaligtasan at kalinisan ng site, andito ang ating housekeeping team para gawin ang sanitation process para sa inyo. After sanitation, dadali na ang work at home kit sa testing area to check if working ito at walang errors. Important note, any damages upon inspection will be subject to authority to deduct form. Kaya make sure walang sira ang inyong work at home kit. Kumana! Anong sips ng yelo to? Akala ko pang gat-gat ng yelo. What?! Pagkatapos ng testing, dadali na ang inyong work at home kit sa validation. Sa totoo lang, papanoorin nyo lang ang ating logistics team dito. Yun lang ang ambag natin dito eh. And voila! O, diba? Tapos na! Ganun lang. Huwag niyong kakalimutang i-claim ang inyong work at home kit accountability form bago kayo mag-proceed sa next step. Okay na sir, updated na po yung accountability form niyo. Thank you, Mama. Thank you. Yes! Meron na tayong panibagong accountability form. Next up, Blue Box Card. Let's go! Good job sa inyo mga chong at mga chang. That's it for our work at home kit. Ngayon, kailangan yung kunin ng inyong Afni Blue Box Card for us to identify your vaccination status. Ganito lang yan mga pre. Upload your vaccination card to this form. Link on your screen. I-screenshot nyo after uploading. Importante yan. Present your screenshot to the table para makuha ang inyong blue card.
Tax card check. Accountability form check. Ready na tayong mag-asik ng Afni-mazing greatness sa floor. Kung sakaling kailangan nyo ng assistance or guidance sa ating work at home kit return process, meron tayong mga POCs sa site na handang tumulong sa inyo. Feel free to reach out and ask for help. At dito na nagtatapos ang ating Afni-mazing journey back on site. I hope you enjoyed this short trip with me. This has been Arnie, your Arnie-mazing travel buddy, at see you sa mga susunod pang Afni-mazing journey. Ito na ang pagbabalik loob.